Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan, ganyan. So, parang, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon, sa buong kapuluan is already 11:31 p.m. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Halika't kilalanin po natin siya at alamin natin kung ano po ang kanyang kwento ngayong gabi. Good evening. Good evening po. Hello, good evening. Hello po, hello po. Ayan. Kamusta po kayo? Mabuti o na hindi, ewan, hindi ko alam nararamdaman ko. Okay. Gano'n nyo na po katagal na nararamdaman yung mabuti at hindi? Almost 2 years. So medyo matagal na po ba? Sunod-sunod ang problema ko. Nasaan po ba kayo ngayon? Pwede ko po bang malaman? Nasa Middle East po. Middle East. Matagal na po ba kayo dyan sa Middle East? Almost 5 years. Walang uwian sa Pilipinas? Wala, nagta-travel lang. hindi ayoko na umuwi ng Pinas. Pero paano po yun? Okay lang po bang malaman bago tayo tumungo sa pinaka-concern ninyo? Paano po nyo ginagawa? Kasi di ba po sa kontrata, kailangan po 2 taon, 3 taon, or in-straight nyo po ng 5 years? Hindi naman kami mga DH. Nasa Mhm. labas naman kami. Magre-renew lang ng ID. Ah, ganun. Okay. Kung tawag dito, kung hindi mo pa feel uuwi, mag-renew ka lang ng renew. Pwede yun. Yeah, pwede. Pero yung mga DH, hindi naman, magre-request naman sila na kung continue or hindi. Yun. Pero nasa labas naman kami. Okay, gets. Hello po. Okay. Get? So, anong line of work mo dyan sa Middle East? Salon po, salon. Ah, salon. Manicure, pedicure, massage. Walang extra. Meron. Totoo? Meron? Yeah, meron. Kaya sila nagbabayad. Okay. Okay. So, Kung I think na naririnig na tumawag na rin ako dati. saan? Dito kay DJ Chacha. Ay, DJ Chacha. Sorry po kay DJ Rocky. Sorry po. Sorry po. Wala pa ako niyon, tumawag ka. Oh, wala ka pa po. O, ngayon, subukan mo magkamali sa pangalan ko. Sorry po, DJ Jello. Gugupitan kita. Sorry po. Okay. So, doon sa work mo, sa umaga, parang manicure, pedicure, salon, pero sa gabi, miss pa din? Or 24 hours yan yung ano nyo? Yung 14 hours work namin. 14 hours. Okay. Yeah. Anong oras schedule mo? Ano po? Sorry. Anong oras schedule mo? 9 to 11. 9 a.m. to 11. 9 a.m. to 11 To p.m. 11 p.m. Haba, no? Kaya nga, sa pagod, stress, depression, lahat-lahat. Kamusta naman yung family mo dito sa Pilipinas? Nakakausap mo ba? Yun nga ito nga ang problema ko. Nung nakaraang pinadalhan ko, sinaban na naman ako ng mother ko yun nanay ko mismo. Mhm. Ang yabang-yabang mo naman porket nasa abroad ka. Paano mayabang? Pinadalan mo na nga sila. Paano mo nasabi na Pinadalhan mayabang? nga. Ito nga, ay mahaba. Ito kasi, namatay papa ko, ako lahat may gastos. Nandito na ako. Mhm. Lahat-lahat ako. Tapos,
Sasabihan ka pang mayabang. Mayabang ako, tapos hindi ko alam kung bakit. Mhm, mhm. Hinihingi ko lang naman ng resibo kasi may hinulugan akong lupa doon sa Pilipinas. Mhm. Ngayon, may nag-chat sa akin na wala pa daw nahuhulog. Yun, ito ba yung top secret mo ngayong gabi na to? No, hindi pa. Okay, so, Marami akong top okay, secret. sige. Ito muna, Ito, pag-usapan na muna natin to. So, may hinuhulugan kang ano, para gumaan yung loob mo. Medyo kinakabahan ka eh. Gusto ko na muna maging comfortable ka dito sa conversation natin. So, may hinuhulugan kang lupa pero hindi naman nahulog. Sa bulsa nahulog ng nanay mo. hello po. Sorry po. Hello po. Sabi ko, kumbaga may hinuhulugan kang lupa pero sa ibang bulsa nahulog. Kaya nga, So, gano'n nakadami yung hulog mo? mga isang taon na lang. Magkano monthly? 20. 20. Ilang taon mo nahulugan? Isang taon lang? 5 years. 5 years. Yeah. So, almost, ilang milyon din yun. Ay, ilan ba? Mahina ako sa math eh. At saka, Kalahating milyon. Almost. kalating milyon. More than. Tapos, Less than. nagpaparenovate ako ng bahay. Hindi matapos-tapos. Parang film to ni ni Meme Vice ah. Oo nga, yun na yung Ganun ba to? The Breadwinner Is. The breadwinner is? Totoo pala yun, no? Yeah. Oo, totoo, legit. Kaya nung nanood ako dito, umiyak ako. Sabi ko parang totoo talaga. Danas na danas mo, no? Yeah, at the same time, pamilya ko pa. Mama ko pa, ate ko pa. Bigat, no? Lahat. Mm. At saka breadwinner ako ha. Lahat as in lahat. Papa ko namatay, lahat sa akin. Ewan ko, hindi ko Lahat maintindihan. ikaw ang gastos. Kaya ako lahat gastos, lahat ni piso wala sa kanila. Okay, so umpisa na natin to para mailabas mo na talaga yung totoo mong top secret ngayong gabi na to. Okay ka ba? Okay po. Ilang taong ka na? 33. 33. Sunod-sunod na ilang beses ng 33 mga tumatawag dito ah. Gaya-gaya ka yata eh. Hindi, ito may idea ako, isa-send ko sa iyo. Wag na. Ito na. 33 years old. Taga saan? Zamboanga. Pero ngayon nandito ako sa Middle East. Okay, Middle East na lang. 33 years old from Middle East. Itago natin sa pangalang Ash. Ash? Yeah. Okay, Ash, 33 years old from Middle East. Ano ang top secret mo? Naging kabit po ako ng ibang lahi. Ash, tama ba ako nang narinig? Naging Oo. kabit ka ng ibang lahi? Yeah. Ang layo dun sa kinukwento mo kanina. Kaya nga. Di ba ang dami kong problema tuloy sunod-sunod. Okay, sige. Pag-usapan natin to. Paano ka naging kabit ng ibang lahi? Ito, kasi nagsimula, di ba napadala ko ng kwento kay DJ Rocky last year, July 5. Mhm. Na-depression ako, na anxiety. Naglaslas ako rito. Ngayon, Mhm. may tawag nito. May kinakabahan po ako, sorry. Hello po. Yes, nakikinig po ko sa inyo. Ngayon, may kasamahan akong Nepali, Mhm. kasamahan ko sa trabaho, na yun, hindi ko siya feel kasi may amoy. Tapos, Mhm. iniwan din ako. Ngayon, etong bago ko, Nepali rin, may asawa pala sa kanila. So, saan mo nakakilala to? Katrabaho mo rin tong Nepali na bago? Hindi.
Sa restaurant siya nag-work. Okay, paano kayo nagtagpo? Eto, naka-move on ako sa isa kong Nepal. Na may Ginawa amoy. ko, oo, may amoy. Ayun, naka-move on ako. Ang ginawa ko, nagpa-fresh si bakla. Mhm. Nagpa-clinic ako, nagpa-veneers, Mhm. lahat-lahat. Tapos, ang katabi nun, sabi ko, nagugutom ako doon ako pumunta sa Chinese restaurant. At saka siya nagsiserve ganito. Crew din siya, nagluluto rin siya. Tapos, doon kami nagkakilala. At saka bet na bet ko rin kasi parang Pilipino, hindi ko alam na may ibang lahi pala siya. Ash, bago natin ituloy yung kwento, ikaw ba, ano ka na? Nagpapalit ka na ba? Nagpalagay ka ba Wala, ng wala pa po, boobs? wala. Wala. Hindi, As may, in. may boobs lang ako. Yun lang. Tapos, mahaba Yun na lang. buhok mo ngayon. Mahabang buhok. Sakto lang hanggang balikat. Hanggang balikat. Tapos, sexy na ba ang katawan mo? Sakto lang. Babaihan. Anong Hindi sukat ganun ng sexy. bewang? 27? Payat na rin. Okay. Medyo may laman-laman pero payat ka pa rin, no? Tapos mukhang babae ka na. Matangos ba ilong mo? Ano ba? Bigyan mo naman kami ng image ng itsura mo. Ito. Maureen Larazabal. Maureen Larrazabal. Yeah. Okay. Ito, kawi ko. Kasi sa Pinas, nagbibisgay ako, yan ang ginagamit kong pangalan. Maureen Larrazabal. Okay. Yeah. Okay, so habang broken-hearted ka, nagpaganda ka, nagpa-veneers ka, tapos Lahat-lahat. saktong doon sa kabila ng clinic na pinuntahan mo, may kainan. Chinese restaurant. Nakilala mo tong guy na to. Paano kayo nagtagpo? Ano yun, nagpa-cute ka? Nagandahan sa'yo? Hindi, alam mo naman dito sa Middle East, pag may Mhm. sunga-sunga akala nila babae. Mm-mm-mm. Ngayon, willing siya, ganyan-ganyan, ganito. Kinuha yung tapos, kinabukasan, nag-meet up sa bahay ko. Pero sinabi mo sa kanya na hindi ka girl. Nung that time, nung nag-meet, pumunta sa bahay ko, Ano reaksyon niya? hindi siya maniniwala. Nagtaka ako, pati yung boses ko. Ganun pala sila. Kasi ibang lahi eh. Hindi nila malata kahit boses, kahit ganyan. Wala. So tingin nila babae lang. Babae lang. So anong sabi niya nung sinabi mong hindi ako girl eh? Wala. Basta wala lang. Laban. Tapos, laban lang. Tapos, nung may nangyari, nagulat. Parehas pala kayo may sandata. Oo. Ako may cat. Siya walang cat. Paano may cut? Okay. Gets. Oo. Sa'yo malinis, sa kanya medyo may dumi, ganun. Hindi naman. Okay naman siya. Parang normal lang. Pero hindi cat sa kanya. Oo, may Kasi helmet Buddhist. pa kamo, may helmet. Oo, kasi Buddhist. Okay. May protection pa. Mm-mm. So, yun na nga. Ngayon, So, may nangyari sa inyo. Oo. Nung unang meet, alam ko may asawa siya. Pinatol ko na para malibang yung sarili ko kasi galing ako sa heartbroken. Mhm. Ngayon, araw-araw na pumupunta doon sa bahay. Doon na natutulog. Halos mag-live-in kami 5 months. Tapos, Ba't ka daw niya nagustuhan? cute daw ako. Charot. Yun lang. Makikita sa akin, mga tao dito, ibang lahi, cute. Oh. Mhm. Tapos tawag nito. Hanggang ginagawa niya lahat hanggang di ko alam na at the end of the day na in love ako. Gano'n kayo katagal?
ng guy na to? 8 months lang naman. Pero Nito sa lang nung December lang umuwi, Mhm. last year. Pero matagal lang 8 months, para sa araw-araw niyo siyang nakakasama. Kaya Araw-araw kayo nga, nagsasama. eto kasi, tapos yung ano niya, yung asawa niya, pinagse-send ko ng picture para ma-depress. Para naman Paano pinagse-send ng picture? Paano? hindi, Kuwento mo. kinuha ko yung number ng asawa niya, Mhm. sinesend ko sa kanya lahat. Kahit even Hmm. my XXXX. So, ano Ayun, nangyari? galit na galit. Tapos galit na galit sa akin. Bakit kuya, Mhm. bakit ko daw ginawa? Bakit ko daw inano? Ang ginawa ko ay para manahimik, para hindi masaya lahat, hiwalay lahat. Ayun. So, hiniwalayan mo. Hiniwalayan ko, pinabalik ko sa accommodation niya. Pero tumawag nga nitong nung last 26, tumawag Mhm. nung December. Ayun, Anong sabi sa'yo? na maghintay daw ako, babalik daw, kekeso ganito, ganyan, babalik. Kasi actually, ang asawa niya hindi siya normal. Hindi siya normal. What do you mean hindi siya normal? Bigyan mo naman kami ng context. Hindi, I mean yung walang kamay. Parang PWD siya, gano'n. PWD. Okay. So, Ayun. dalawang kamay, Tsaka, wala talaga? dalawang kamay, tsaka duling. Gano'n. Ayun. May kapansanan nga. Kapansanan. Kaya natatakot siya. Natatakot siya kasi may anak siyang isa. Mhm. Ang priority niya yung anak niya. Kasi gusto niya gaganda yung buhay ng anak niya. Ash, tanong ko lang, bakit mo ginawa kasi na kinuha yung number nung girl, imbis na itago nyo na lang yung relasyon ninyo? Ba't gusto mo pang palalimin, paguluhin, nag-send ka doon ng mga nudes mo? Anong trip mo that time? Akala ko parang Pilipino, parang yung sa atin, di ba, pag maghiwalay ganito, wala na. Akala ko yung iba pala yung nila. Ano tawag dito? Iba pala yung Culture, culture ugali, nila, oo. ugali. Kaya natakot din ako kaya umuwi ng maaga yun eh. Mhm. Kaya umuwi ng maaga para maayos. Kung hindi maayos, sa airport pa lang ng Kathmandu, ikukulong na siya. Dadamputin siya. O dadamputin. Yung Ba't pala ang nila, culture. ikaw nga yung may kasalanan dahil nga kasi nagsisend ka eh. Lakas ng loob mo eh. So, yun nga problema. Pati mga, Diyos ko, galit na galit sa akin. Sino? Eto mga kasabahan ko. Dahil daw madadamay kayo, pati yung kumpanya. Hindi naman. Hindi, nagagalit sa akin, ba't ganyan ugali ko, ba't ganito. Bis okay, naging pahamak tuloy. Mhm. Ayun. So sa 8 months ninyo, kakahiwalay nyo lang noong December 26? Yung ba yung pinakalas ninyong usap? Hindi. December 10, lumuwas siya sa Nepal. After 2 days, 13, 14, 15, every day siya tumatawag. Mhm. Tumatawag siya pag nasa labas, wala siya sa bahay. Ngayon, cut off na lahat last nung December 26. Wala na lahat. Wala na Putol ng talaga. communication. So Ash, ba't ka napatawag dito sa ating programa? Hingi lang po ng advice. Ang dami kong DJ Jello, ang dami kong kasi nagtangka na akong magbikti, Mhm. maglaslas, Mhm. uminom lang ako ng Sonrox.
Kasi ang dami-dami kong problema sa family ko, sa tatay ko, eto sa love life, lahat. May depression, anxiety na ako. Hindi ko alam anong gagawin ko. Sa trabaho, lahat. Kamusta ka naman sa trabaho? Anong problema mo sa trabaho? Okay naman, kaso nga lang hindi ako makaka-concentrate, nanginginig ako. Kasi ah, wala akong ganong tulog, wala akong ganong kain. Okay. As in, talagang, as in, muntikan na ako magpakamatay, promise. Lalo na nung last December 3, pindadalhan ko ng 22,000 pamilya ko. Sinabihan pa naman ako, ang yabang-yabang mo, porket naka-abroad ka, mama ko pa yun ah. Anong naramdaman mo yung sinabi sa'yo ng magulang mo yun? Ang sakit, every month ko sila pinapadalhan. Masakit. Lahat. Kukontak lang sila kung malapit ng sweldo. Kukontak lang sila. Hindi nga lang sila, salamat, nakuha na namin, salamat, nakuha na namin yung pera. Wala. Wala man lang ganun. Wala man lang kamusta, wala man lang ano. Ang hirap. Ang hirap. Kaya sobra. Kaya parang ayaw ko nang umuwi dyan eh. At saka saan anong iuwi ko dyan? Wala naman. Sinabihan ba naman ng mama ko, kahit mamatay ka na dyan, okay ba yon? Okay, Ash. Bago ang lahat, gusto muna kitang yakapin ng mahigpit. Okay po. Dahil, alam ko, Ash, ikaw yung klase ng tao. The way na pinapakinggan pa lang kita. Ikaw yung klase ng tao na kahit napakagulo na ng sitwasyon, hindi mo pinapakita kasi sa iba na nanghihina ka na. Yun ako. Gusto mo strong pa rin ang tingin nila sa'yo. Yeah. Gusto mo palaban ka pa rin. Pangiti-ngiti lang ako pero sa loob ang sakit. Yes. Alam ng mga OFW niyan, hindi lang ako. Pero, Kaya go ano Ash. po? Go Ash. Go. Hindi. Ang hirap talaga. Hindi ko alam kagaya ngayon. Ang tagal-tagal ko nang gustong magtumawag kaso busy lang sa customer. Siguro ito na yung Eh, pagkakataon na mag-uusap talaga tayo. Na-open ko yung TikTok. Ay, okay. Patawag nga. Diyos ko, sobrang stress. Diyos ko. Alam mo, isang oras, halos walang tulog, walang kain. Ang hirap. Nung Pasko, ako lang mag-isa, ako lahat. Okay, Ash. Pasko, New Year, ako lahat. Ako Okay. lang mag-isa, walang ano. Ash, listen, Ash. Makikinig ka? Okay po. Ash, unang-una muna. Alam ko na may sama ka ng loob sa family mo. Okay po. May gusto ka bang sabihin sa kanila bago kita bigyan ng advice, bago kita bigyan ng mga salita na pwede makatulong sa'yo? Gusto ko munang ilabas mo muna lahat ng mga nasa dibdib mo ngayon. Na reklamo mo, rant mo. Natingin mo kapag nilabas mo dito sa call natin, medyo mapapagaan ko yung damdamin mo. Sige na, kung gusto mong isigaw ngayon, mag-iiyak ka dyan, bukas ang linya para pakinggan ka namin ngayon, Ash. Sige, maraming tao nakikinig sa'yo na hindi ka hinuhusgahan bagkos ikay pakikinggan ngayon, Ash. Go. Sa pamilya ko naman, sa mama ko, pinatawad na kita. Pero, ako naman, sa akin naman, ang Diyos na lang bahala sa inyo. Pero, pinatawad na kita, pero akin naman, nasa inyo na lahat. Akin naman. Ayun lang po.
Sa ate ko, ate, sinabihan mo pa akong ang yabang-yabang mo porket naka-abroad Mhm. ka. Sa ate kong panganay na galing din abroad, wala man lang nagawa. Sa ate ko na napaka-iskandalosa, namatay ang papa ko, wala man lang naitulong. Kahit barangay inaway o ngayon pera ko na naman ang hihingi na naman ng pera sa akin. Sa ate ko, "Ate, matuto ka na, lumugar, 'wag ka ng post ng post. Kasi umaasa kayo sa akin porket malaki pinapadalhan ko." O asa yung tingin sa akin asa, umaasa sa akin. Lahat, lahat sa akin, lahat. 3 ate ko, bunso ako, 3 ate ko sa akin lahat. Nagpagawa ako ng bahay, nandun sila lahat. Lahat kumpleto, walang kulang, walang tapos at the end of the day may utang pa pala. Nagtataka ako, may utang pa? Anong inutang? Ang hirap, ang hirap. Tapos sabihin pa ako ng mama ko, "Wala akong pakialam, mamatay ka diyan. Itapon ka na lang diyan sa dagat." Tama ba 'yun? Pero pinatawad pinatawad ko na. Pinagdasal ko kayo, pero ang Diyos na bahala sa'yo. Pero ang hiling ko lang, akin naman, ako naman. Ayun lang po. Alam mo, Ash, habang pinapakinggan kita, nare-realize ko na ang hirap ng taong tayo ang takbuhan kapag nanghihina sila. Hmm, Ang hirap kapag tayo yung takbuhan kapag walang-wala sila, kailangan nila ng pera, kailangan nila ng mga bagay na tingin nilang meron tayo. Pero hindi kasi nila minsan nakikita na kailangan din natin hindi man ang pera, kundi yung kausap at iintindi rin sa kalagayan natin. Ash, may kumamusta ba sa'yo? Sa loob na 5 taon dyan, may nagtanong ba sa'yo na, kamusta ka na? Nahihirapan ka na ba? mga kababayan naman dito, kapwa kaaway. Ikukuwento, itsitsismis pa sa iba. Mhm. Hindi, yung pamilya mo mismo na nanghihingi sa'yo ng tulong. Wala po, Yun wala, ang mahirap eh. Yun ang wala. mahirap. 'Di ba na minsan mapapasabi ka lang din na ano ba naman 'yan? Inuna pa yung panghihingi ng pera sa akin kaysa kamustahin ako kung okay lang ba ako. Nahihirapan ba ako? 'Di ba? Opo, Ang hirap kaya din ang hirap. ng mapagbigay, no? Ng taong kayang Kaya nga, umintindi palagi. Kasi kapag tayo naman yung wala, tayo naman ang kailangang intindihin, wala tayong matakbuhan. Walang makaintindi sa atin. Pero Ash, ito lang. Unang-una, alam ko na hindi biro ang anxiety, depression. Hindi po dapat natin binabasta-basta lang yan. Dahil may mga eksperto talaga dapat na nilalapitan dyan, Ash, sa ganyang case mo. Pero, unang-una muna, Ash, sa lahat ba ng problema mo, tinry mo rin pang lumapit sa Panginoon? Nilapit mo rin ba yung sarili mo? hindi ako pala simba, Mhm. DJ Cello. Nung nagsimbang gabi ako, talagang dinasal ko talaga. Dito may Catholic kasi dito. Iniyakan ko talaga, sobrang iyak ko. Sobra pinagdasal ko. Sabi ko, "Lord, sorry. Sorry, Lord. As in, sorry. Yun lang. Ikaw na bahala sa akin." Kasi bukod sa tamang pag-inom ng gamot kapag may anxiety at depression tayo, isa rin sa malaking tulong ang pagsisimba at paglapit sa Kanya.
Dahil minsan may mga tanong tayo sa buhay natin na walang pwedeng makasagot kundi lamang siya. Kaya nga po. Ano bang gusto mong naiisip mo ngayon? Hindi, sa ngayon, lutang talaga ako, sorry. Lutang as in lutang. Mhm. Sa ngayon wala akong maisip kasi bago pa lang nung bago pa lang yung ano ko. As in fresh na fresh. Yun lang ba lahat ng Si- problema mo? Nabitbitin ngayon? Na namatay yung daddy mo? Na baka may tinatago ka pa? Wala, yun lang, 3. Pamilya ko, naging kabit ako at saka papa ko. Till now hindi pa bayad. Yung mga ginastos? Oo. Sa akin yung pangatlong ate ko sa akin humingi ng ano, kasi nag-launch ng GCash ng 20,000. Sabi ko sa kanya, "Ako lang ba ang anak? Gumawa naman kayo paraan. Mhm. Hindi lang ako. Mhm. 4 tayo, hindi lang ako. Akin na nga lahat eh." Tapos sabi pa ng mama ko, ikaw ang ano, ikaw ang lalaki. Kaya ikaw ang lahat." Ewan ko ba anong ugali ng mama ko na yun. Inis na inis ako. Pero napatawad ko na. As in, kasi sobra yung bunganga. Kasi kami ano, family kami pero malayo. Mhm. 14 years old na ako, nasa Manila na ako. Till now, hindi pa ako umuuwi. Kasi actually malayo ako sa ano ko, sa papa ko kasi galit nga ako as a gender identity ko. Kaya pinalayas ako, nag-Manila ako. Wala akong uwi-uwi till now. Namatay na lang papa ko. Namatay na lang papa ko, hindi ako umuwi. Ano na ako, 33, 14. Gusto ka pa bang sabihin, Ash? Mm. Gusto ka pa bang ilabas sa amin ngayong gabi na kwento mo? Hindi parang wala na sa kabit parang sa pamilya na topic ko. Mhm. Kasi na-stress talaga ako. Kasi ginawa ko naman lahat. Alam mo, 30K pinapadala. Sabihan pa naman mayabang. Okay, Ash. Listen. Okay na ba ako magsalita? Okay po. Unang-una, Ash, everything happens for a reason. Naniniwala tayo dapat dun na lahat ng bagay na nangyayari sa atin may dahilan. Hindi para ilubog tayo, kundi para matuto tayo sa mga bagay na nangyayari sa buhay natin. Unang-una, pag-usapan natin yung pagkawala ng AirPods mo. Ang pagkawala ng taong mahal natin sa buhay ay hindi po natin hawak. Talaga pong mangyayari yan sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Ang nakakalungkot lang doon, Ash, hindi mo kasi nakausap ng masinsinan yung tatay mo dahil nga matagal kang nawala sa inyo. Eto nga, simula nag-abroad ako, Mhm. sorry po sa cut, sorry po. Mhm. Mhm. Simula nag-abroad ako, nakausap ko na yung papa ko sa Mhm. video call. Mhm. Kasi unang padala ko ng pera, hindi alam ng papa ko.
Mhm. Eh, yung mama ko lang nung mahawak. Sabi ko sabi ko kay mama, "Ma, pakiusap kay papa." Sabi ko kay papa, "Pa, nagpadala ako ng pera." Sabi niya, "Ha? Nagpadala ka ng pera? Saan man? Ba't wala sinabi si mama mo, ganito, ganyan." Ngayon, nag-aaway sila. Yung mama ko naman kasi mukhang pera. Mhm. Tapos, kada padala ko, kinakausap ko yung papa ko. Pa, nagpadala ako, meron ka diyan, ganito, ganyan, bumili ka ng gamot, bumili ka. Pero napatawad naman na eh. Nitong huli lang nung last year, namatay yung papa ko. Nag-usap pa kami, nag-video call. Nagpadala ako ng 80,000 para mag-renovate ng bahay. Mhm. Ngayon, nag-video call, malakas pa siya eh. Malakas pa siya. Ganito, ganito, plano, ganyan, ganyan. Mhm. Ngayon, after 2 days, na-hospital Mhm. ang papa ko. Then, na-hospital, inuwi. Inuwi sa bahay. Mhm. Ngayon, humiga na lang. Tapos, dumudumi ng dugo. Ngayon, sabi ko kay papa, pakiusap kay sabi ko kay mama, pakiusap kay papa. Ngayon, sinabi sa akin, Dodong pangalan ko, Dong, umuwi ka, ikaw na lang hinihintay ko. Pero hindi ka umuwi. Hindi ako umuwi kasi mahal ng pamasahe. Kung ibibili ko ng pamasahe, kung ibibili ko ng ticket, papadala ko na lang. Ayun, namatay nung pagkagabi. Ako dito sa salon mo parang tanga, iyak ng iyak, habang naglilinis ng kuko. Mhm. Sige Ash, total naiintindihan ko ano yung pinanggagalingan mo. Bigyan mo naman ako ng mensahe para sa ama mo na kahit wala na siya, nasa langit na, malay mo, napapakinggan ka ngayon nito. Hindi naman natin masabi, di ba? Sige na, baka naman ito yung magpagaan din, isa sa magpapagaan ng loob mo na marinig ka ng papa mo na may gustong sabihin sa kanya. Wala naman nakakakilala sa'yo dito. Siguro ito na, it's about time na ilabas lahat ng bitbitin mo ngayon. Sa papa ko, alam ko namatay ka, galit, galit ka talaga, hindi ka masaya kasi nakasimangot ka eh. Kasi puro na lang problema binigay sa'yo. Pagabayan mo ako dito. Yun lang. Kasi sinabi mo, sa isip-isip ko, kaya alam alam ko naman magkatampo tayo dati. Ngayon, nagkausap na tayo. Sabi sa isip-isip ko, kaya pala nagpaalam ka na kasi kaya ko nang mabuhay sa sarili kong paa. Kaya salamat sa lahat. Hindi ako naging tao, hindi dahil sa lahat binigay ko, pati lahat magandang kabaong bulaklak lahat. Tapos may utang pa. Ayun lang po. Sorry po.
Okay lang. Okay lang. Oras mo to para ilabas mo lahat ng sama ng loob mo. May gusto ka pa bang sabihin? Wala na po. Salamat, iniyak ko na. Tingin ko, Ash, hindi mo nga kailangan ng advice eh. Alam mo, kailangan mo yung taong may makikinig sa'yo. Taong handa kang intindihin sa magulo mong isip. Kaya nga, hirap dito, DJ Jello, kasi Mhm. mga kababayan, kapwa panira. Yes. I agree. Sa totoo lang, kapwa Pilipino, kababayan, mapanira. Kaya, ang hirap magkwento. Mabuti pa ibang lahi. Mhm. Ang hirap naman maglahi, ang naging English, hirap mag-translate. Nosebleed. Yan, nosebleed. Oh my God. Ayun. May gusto ka pang sabihin? Wala na po. Nalabas ko na. Parang kinuwento sa pamilya na lang to. Hindi sa naging kabit ako. Pero yung pagiging kabit mo, malaki rin ba naging factor yun para malungkot ka, ma-depress ka? Baka hindi mo pa rin nakukwento. Malaki din kasi tumulong din siya nung namatay papa ko. Nagbigay din ng pera yun. Mhm. Tapos, nawalan ako ng budget sa kanya din kasi magkasama kami sa bahay. Ayun, tumulong din. Pero anyway, wala na. Yung sa pamilya ko na lang. Ayun, ang dami. Ash, Yes po. lagi mong tatandaan sa buhay natin kapag marami tayong problema, hindi sagot ang wakasan ng buhay. Lagi mong tatandaan na lahat ng problema may katapusan. Kaya tayo binibigyan ng problema na ganito kabibigat na problema, hindi dahil upang pahirapan tayo, Ash. Kaya tayo binibigyan at nakakatanggap ng ganitong mga problema dahil tingin ng may kapal ay kaya natin. At dapat ganun mo rin tignan yung mga problemang dumarating sa'yo. Kaya dumarating, kaya ka nagkakaroon ng problema dahil yung problema na dumating na yun ay kaya mong masolusyonan. Hindi sagot ang pagsuko sa problema. Natatapos din ang problema, Ash. Kailangan mo lang tibayan at manalig ka sa may kapal, Ash. Tsaka ito pa pala, kaka-opera ko lang nung last September. Mhm. Lumabas kasi yung buto ko sa kamay. Ngayon, hingi naman ng hingi, hindi makakaunawa yung mama ko. Kaka-opera ko lang, hindi ako nag-work ng 2 weeks Yun dahil nga. sa kamay ko. Yun nga yung pinupunto ko dito, Ash, di ba? Na napakahirap lang din talaga sa buhay natin na hindi nila maintindihan. Ito na yung toxic Filipino culture to, Ash, na ganyan. Na akala nila kapag may kamag-anak sila na nasa ibang bansa, tingin nila yun na yung pag-asa ng kanilang buong pamilya. Yun na yung mag-aahon sa kanila sa kahirapan. Tingin nila madaling kumita ng pera kapag nasa ibang bansa dahil nga dolyar. Pero kalokohan yun. Ang hirap kumita ng pera sa ibang bansa. At pangalawa,
tatandaan mo to, Ash. Wag mo rin kasi silang konsintihin at wag kang magtanga-tangahan na dapat kapag nanghingi yung mga yan, ay bibigyan mo rin. Bakit? Kasi Ash, the more na binibigyan mo sila ng binibigyan, umaasa na lang sila sa'yo. Yun nga po. Kasi nga, imbis na bigyan mo sila ng sapat lang para makapag-umpisa, binibigyan mo sila ng pangpalagi nila, pang monthly na nila para mabuhay sila. Dapat turuan mo sila mangisda. 'Di ba? Hindi yung binibigyan mo sila ng isda. What I mean is, turuan mo sila mamingwit. Turuan mo sila matuto sa sarili nilang paa, kamay, sa utak nila para mabuhay sila. Hindi yung laging iaasa sa'yo. Dapat magbigay ka rin ng limitasyon sa sarili mo, Ash. Dahil Kaya nga mahalaga po, din yun. Kaya nung huli kong padala, nung December 2, ayun, pinag-block ko na sila lahat. Mhm. Hindi dahil masama kang tao, dahil lang gusto mo lang din na matuto sila. Kaya umaasa kasi po eh. Yun nga, 'di ba? Kaya kailangan din talaga, wag natin ito-tolerate yung mga ganyang bagay. Kasi kapag tinolerate natin yan, masasanay na sila. Naaasa na lang sila ng aasa. Pero kasi, bilang ang dugong Pinoy tayo, at nasanay tayo na kapag may pera at may nangangailangan na kamag-anak natin, tutulong tayo, hindi natin maiiwasan. Lalambot at lalambot pa rin tayo. Pero, sana matutunan mo na wag ubusin yung sarili mo. Magtira ka para sa sarili mo. Hindi para magdamot ka. Sinumulan ko na ngayon, ngayong buwan. Mhm. Love self muna. Self-love? Kapoy. Self-love pala, sorry. Alam mo naman dito sa Middle East, putol-putol ang English. Okay. Charot. Okay na. Okay. Yun lang, Ash. Sinumulan ko na ngayon. Mhm. Kaya pinabala ko na sila nung masyadong toxic. Ang hirap. May gusto ka pang sabihin? Wala na po. Gumaan naman ba ang pakiramdam mo? Yeah. Kasi ang hirap. Ang sikip-sikip ng dibdib ko. Sino ikukwento ko dito? Mga kapwa kababayan. Mhm. Mga balingbing naman. Alam mo, minsan talaga sa buhay natin, kailangan lang natin ng kausap eh. Yung makikinig lang. Yung maiintindihan lang tayo. Hindi para mag-advise din palagi sa atin at pagalitan tayo, sabihan tayo na kung ano-anong English, pero di naman natin maiintindihan. At the end of the day, tayo pa rin naman na magdidesisyon sa sarili natin. Di ba? Di ba? Yeah. Totoo ba ako, Ash? Kahit naman mag-i-English ako dito eh. Na dapat ito gawin mo, magsisigaw ako dito, di ba? Hindi mo susundin. Tama? Tama po. Pero, mas napagaan natin yung loob mo nung nilabas mo lahat ng problema mo. Kaya nga. Kaya kailangan lang ng may kausap. Yes. Kailangan lang din ng may nakikinig at totoong nakikinig. Yeah, salamat po. Mahigpit na yakap, Ash. Thank you po. God bless, Ash. Naway, bigyan ka ng kapayapaan sa puso at isip ng Panginoon at huwag mong kalimutan na magdasal palagi, Ash. Always. At kung Morning and night. yes. Yun na muna yung maging exercise mo. Kung tingin mo talaga na hindi na gumaganda yung pakiramdam mo at lumalala na, medyo hindi na nagiging okay yung sarili mo, hindi tumatalab sa iyo yung panalangin at dasal, lapit ka sa mga ekspertong doktor na pwede makatulong sa iyo. Pero I think walang hihigit pa at makakatulong sa panalangin at paglabas ng saloobin sa Panginoon. Isuko mo lang yan, Ash. Yeah. Once again, thank you so much, Ash. Thank you po. And DJ God bless. Jello. Ano ulit? Sino ako? Thank you po. DJ Jello po. Okay, sino yung partner ko? DJ Rocky Terra. Gagalit sa iyo. Always ako nakikinig. Kanino? Dito sa Yes FM.
Sorry po sa Love Radio Manila. Hello, yes, friend! Sorry po, Bueno. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang? Ano? Hello po. Oh, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang? I-memorize yan. Vision na to. Oh, basic. Vision na to at basic. Yun. Yeah. Tagal mo nang nakikinig ha. Vision na to yung alam mo ha. Anyway, thank you so much ha. At ito po ay yung Love Radio. Muli, tignan nyo. Nakakatuwa lang, no? Itong programa natin na to. May O, di mga... ba sinama na lahat. Yeah. Kidding aside, but nakakatuwa lang kasi itong programa natin na Top Secret, maraming mga new caller talaga tayong nakikilala at nadidiscover. 'Di ba? Na nagiging new listener natin. And o kaya na babalik natin ulit sila dito sa 90.7. And nakakatuwa lang ha. Kailangan pa bang i-memorize ang Ash? Vision na to. Basic, yun. Basic? Oh Yeah. my God, sorry po. Okay lang. Tama naman, vision na to dati. Ngayon, basic na. Yan. Okay. Tagal mo nang di nakikinig ha. Hindi, before naman, yung mga past love, mga story. O, sinong story yun? Baka kay yun ha? Lahat. Mga kabit, mga pagsubok, Sinong DJ nyon? Sinong DJ? DJ Rocky Terra. Also you. Sino ako? DJ Jello. Yeah. Anyway, thank you Ash. God bless you and keep safe always. And maraming salamat sa pagtutok mo dito sa aming programa. Bye-bye. Thank you po. Okay mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Ash. Si Ash na talaga naman, pinakulay niya ang dulo ng kanyang kwento. Ruin mo. Tawa ako doon na grabe na ito pa lang si Ash mapagbiro din, no? Biglang bumanat ng maraming salamat po at nakikinig po ako palagi sa Yes FM. Hindi tayo yun. Kapitbahay natin yun pero hindi tayo yun mga kabisyo. Kaya po mga kabisyo sa lahat po ng mga nakatutok sa ring ngayong gabi na to, maraming salamat muli. Ako po pala si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo dito sa 90.7 Love Radio. In behalf of DJ Rocky Terra, kasama nyo po ako. At syempre mga kabisyo, kasama ko rin po dito ang nag-iisang Boy Pindot sa ating programa. Naway may natutunan po kayong aral sa mga kwento na napakinggan nyo ngayong gabi na to at magsama-sama na naman po tayo mamayang Friday night para sa ating mga programang SPG, Top Secret at Secret File. Muli, awitin na ko po sa inyo ay awitin ni Regine Velasquez. Tuwing umuulan, dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize? Basic.